Welcome back to our YouTube channel, si Duday po ulit. At ang vlog po namin para sa araw na ito ay cooking vlog. Since wala po kaming masyadong magawa dahil lagi lang po kami nakastay dito sa bahay. Kaya ang gagawin po namin ay magva-vlog na lang po kami ng mga pagkain na alam po naming lutuin. So ang dish po na ito guys ay natutunan po namin na lutuin dun sa dati naming Asian friend dito sa China. Kaya kung interested po kayo na malaman kung paano lutuin itong dish na ito, watch this full video at samahan niyo po ako sa kusina na magluto.